Hi guys, I'm here at Pandora Care and ipapalinis ko tsaka ipapaayos ko rin yung isang charm ko ng Pandora. So tara, samahan niyo ako. Kaya tayo nandito ngayon sa Pandora Care in Makati kasi ipapalinis ko and ipapaayos ko yung isang gem sa Pandora bracelet ko. So ito palang Pandora bracelet ko is a gift to me by my boyfriend for our first year anniversary. So ito yung charm na ipapaayos ko. So kung mapapansin nyo, natanggal na yung gem niya dun sa top part ng You Melt My Heart. So, buti na lang covered pa siya ng warranty. Pagpasok mo, pupunta ka dito sa may computer area. Then, kukuha ka ng number. So, for my case, dahil magpapaayos ako at magpapalinis, i-click niyo yung customer care. Then, wait for your number to be called. Free yung cleaning services nila. Pero sa repair, kailangan mo ipakita yung resibo and take note na 1 year lang ang warranty ng bracelet. Ano yung process namin? 6 weeks po. For the 6 weeks? Ang tagal. setting po. Pero kung magawa naman siya every 6 weeks, mami, advice naman po kayo agad. Okay. So, yung bracelet ko, makukuha ko siya after 2 hours. Pero yung charm na pinagawa ko, after 6 weeks ko pa siya makukuha. Guys, so kakagaling lang namin ng Pandora Care and babalikan namin after 2 hours yung Pandora bracelet ko. 2 hours later. Clean ko na yung pinalinis ko kanina. Ayan na. Ayan na. Ay, malinis na. Dapat siguro every year pinapalinis ko to. Kasi parang yellowish na siya naman eh. Ang ganda. 15 lang. Ay, sorry. So, ito text na lang ako dun sa isa, no? Apo. Sana natin kita na. Sayang mo. Thank you po. Okay na? Paano sana ako sa'yo ng ano kung sasabay ka rin kasi kung bayaran Malinis talaga siya. Mas maganda na yung kulay niya ngayon. Dati nangingitim na to. Parang medyo maitim na. Yellowish. Yellowish na rin, no? Dapat siguro every year pinapalinis ko to. Tanong mo, kailan dapat? Tuwing kailan ba pinapalinis dapat yung At least there's a year po. At thrice a year. Once a year. Once a year lang ang plano ko. Pero libre lang siya pag ipapalinis. Sige.